Okay, so good afternoon everyone. So we will discuss now the differential calculus. So ang topic natin for today is all about limits. So nagbigay ako ng mga example dito. Example ng ano, ng limits so approaching zero. So dito sa approaching zero, alam naman natin na kapag ito isa substitute natin with regards dun sa value natin na ng, ng ano ng x So, ang mangyayari dyan, ang magiging sagot natin dyan is undefined or 0 over 0 or indeterminate yung mga ibang sagot natin dito. Okay? So, kagaya na lang nito number 1. So, yung number 1, kapag sinubstitute mo yung value ng x dito sa sa ano, dito sa given equation natin, so 1 plus x, so dagdaga mo ng 0 dito, so 1 plus 0 equals to square root of 1, so 1 na yan, minus 1, so 0. Then divided by 0, So, magiging, magiging sagot mo dito, is 0 over 0. So, ito naman, so, dagdaga mo lang to ng 0. So, number 2, di ba? Dagdaga mo ng 0. So, ang mangyayari dyan is square root of 1. So, dito, 1 minus 1 sa so 0. Then, divided by, ito rin, ganun din gawin mo dito. Dagdag mo yung 0 dito sa x. So, magkakaroon ka ng square root of 9 which is equivalent sa 3 3 minus 3 is equal to 0 so lahat 0 yung magiging sagot mo dito the same din dito okay so dito magkaroon ka ng ano ipasok mo dito yung ano sin x sin x which is x is equal to 0 so lagay natin dito sin 0 is equals to uh, sin 0 is equivalent sa 0. Okay? So, 1 plus 0, si square, cube root ng 1, so 1 pa rin. So, 1 minus 1, 0. So, 0 over 0 to. So, lahat ng sagot natin dito, 0 over 0. So, applicable siya. So, dyan, ang kadalasang ginagamit ng mga estudyante dito to solve this problem quickly is what we call the l rule. But, hindi yan ang gagamitin natin. Akala niyo, yung gagamitin natin, ha? Ha? Okay? So, kasi kapag L-Hopital rule ang gagamitin natin dito, so, i-differentiate mo lang yung nasa taas, differentiate mo rin yung nasa, uh, nasa baba. So, bigyan ko lang kayo ng idea. So, sa number one, yung eh, L-Hopital natin siya. Kasi sa L-Hopital, ang mangyayari, is i-differentiate mo siya kapag ang sagot mo dapat ay nagkaroon ka ng indeterminate form or in uh, yung tinatawag na undefined form. Okay? So, dito, magkakaroon ka dito ng uh, i-differentiate mo siya with respect to x, okay? So, 1 plus x, 1 plus x raised to 1 half minus 1. So, gawin lang natin siyang fractional form, yung exponential niya. So, dito, differentiate mo na agad to. So, therefore, 1 half, then 1 plus x, then i ano mo i i ano mo siya minus 1 so 1 half minus 1 then ano nalagay dito yung yung uh, tawag doon differentiate ng x natin which is 1 okay so derivative ng x which is 1 and then yung sa 1 naman differentiate mo si 1 is magiging 0 okay so ayan na yon okay the next is itong value nito so x differentiate mo si x si 1 na yan okay so 1 half tapos, diyan mo na isa-substitute si 0. So, 1 uh, one plus x raised sa negative 1 half. So, 0 mo to I-substitute mo dito is 0. So, therefore, ang matitira dyan is uh, is square root ng 1. So, ganun pa rin yan. So, 1 pa rin ang sagot dyan. So, 1 half na ang sagot. Therefore, diretso. So, yan yung traditional na method. How about kung magiging ibang method naman ang gagamitin natin? Okay? So, ito. Example lang yan, ha? So, 1 half ang sagot niya sa number 1. So, dito tayo sa pinaka, ano, natin. Pinaka main, main topic talaga natin. So, limit is equals to x approaches to 0. Then, 1 plus x raised to 1 half minus 1. Then, x. Tapos, kung alam nyo yung, kung alam nyo yung formula ng tinatawag na Pascal Triangle or what we call the Binomial Theorem o binomial uh, theorem dito so 1 plus x raised sa n is equal sa pag-expand mo yan 1 plus x n nc nc ano yan nc2 parang ano yan para parang test lang nc2 tapos ilalagay natin dito is yung value ng x na naka-square nc3 x na naka-raise sa 3 and so on. Okay? So yan yung mapapansin mo dun sa pinaka equation natin. So lahat ng value natin is naka ganitong form, okay? So naka ganitong form siya. Okay? So ang gagawin natin diyan, ibig sabihin, ito lang pala yung pinaka shortcut niyan. Itong formula na yan. Okay? So ibig sabihin pag meron kang ganitong equation na naka 1 plus x raised sa n, so pwede mo pala siyang i-substitute as 1 plus xn. Kasi, ano na siya parang ang nangyari is dinerive natin with the shorter uh, solution. Okay? So dito, i-apply na natin yan dito. Okay, itong formula na to. Hanggang dito lang ha. So ito, i-change natin into ganitong form. So, magkakaroon tayo ng 1 plus, ito lang, ito lang ha. Okay. So, 1 plus, ano yung value ng x mo dito? x pa rin. Then, ano yung n? So, n natin is exponent. So, therefore, multiply by 1 half. Okay? So, ayan na yung original form mo. Okay? Then, minus 1 divided by x. So, therefore, dito magkakaroon tayo ng cancellation ng units, the cancellation ng mismong numerical value. So, 1 plus x over 2 minus 1 is equals to x. So, therefore, cancel to. Then, ito, magtitira dito is x over 2 divide x. So, cancel, cancel. So, therefore, 1 hapang sagot. Okay? So, applicable siya. Okay? So, inano ko lang, so other method yung ginamit natin. Or, pwede rin natin gamitan siya ng calculator. Okay? So, ayan, calculator yung gamitin natin. Para, ano, other way, pero hindi ito ginagawa ito sa mga estudyante. So, ito is pa para lang ma-check yung kung tama yung sagot mo. Okay? So, lagay lang natin dito. O, oh, 1 plus x, yung value ng x natin. Okay? So, alpha x. Alpha x na sa 0.5. Okay? Then, 1 minus x. Okay? So, dapat approaches to 0 to. So, calc, natin wherein ang value natin is equals to 0. Kapag 0 yan, math error. Okay? Pero ang gagawin natin dyan is magkakaroon tayo ng nearest value sa 0. Okay? So, ano ba yung mga nearest value or yung approaching, approaching sa 0? So, ilalagay natin dyan is mag-assume tayo ng value na malapit sa 0, which is 1 raised, uh, raised uh, sa raise, uh, negative negative 3, sabihin na natin, negative 3. 10 uh, times 10 to the negative 3. So, ayan. So, therefore, nasa malapit siya. Or, pwede rin natin i-ano, para mas sakto yung sagot. So, 1 times 10 to the negative 6. Okay? So, 0.5. So, therefore, 0.5 din ang sagot dito. Okay? So, mas mabili sa Calpio. Pero ito, hinuha ko lang yung para mas maintindihan nyo yung, yung pinaka concepto uh, konsepto kung saan nang galing yung pinaka formula niyan. Okay? Sa para magkaroon siya ng cancellation. So parang li legit yung naging sagot natin, okay? So ayun, para mapalabas lang yung sagot. Okay? So yan yung super technique na tinatawag natin. Okay? So ito naman number 2. So ang ang ano dito is Okay? So isulat natin. So limit x approaching to 0 tapos square root ng x per plus 1 plus 1 ba yung nakalagay doon? Okay, plus 1. Then, minus. Minus 1 divided by square root ng x square plus 9. Minus 3. So, therefore, pwede natin itong i-apply itong formula na to. Okay? So, yan ulit. Itong formula na to. So, here, ang gawin natin dito is nakaform naman na siya ng 1 plus x square. Tama ba? 1 plus x square raised to 1 half. Minus 1. Saka, ito rin, wa, uh, gawin natin siyang in terms of this equation. So, parehas din dapat siya dito sa 1 plus x. So, dapat may 1 dito nakalagay. So, paano natin gagawin yan? Okay? So, paano natin gagawin? I-factor out natin si 9. Okay? So, factor out natin si 9. So, since ito ay square root, so 9 tapos ilagay natin dito x square over 9. Tama ba? Parehas lang kasi magkakancel. So, x square pa rin yan. Then, lagay natin dito plus 1. So, parehas na siya. Dama ba? Na naka nakarase sa 1 half. Okay? Minus 3. So, pwede na natin i-apply yung mismong formula dyan. Neto. Okay? So, apply na natin. So, matitira dito is 1 plus x square. x square. Tama ba? Yan yung value mo ng x dyan. x pa rin siya. x square pa rin. Then, 1 half. Okay? Then, lagay natin dito 1. Okay? Then, next. Here, Squareot ng ano? Squareot ng 9. So labas lang natin, square root ng 9. So 3. Okay, labas lang natin. Ito naman 1 plus uh, magkakaroon tayo dito ng x square over 9. Then multiply natin sa 1 half. Okay? Then minus 1. Okay? So ilan 'yan? Ilan 'yan? So simplify natin value. So 1 plus x square over 2 minus 1. So magka-cancel si 1 okay so ito naman sa, uh, distribute natin yan dito okay distribute natin so ilan yung matitira dyan so magkakaroon tayo dyan ng 3 over 18 so ano ba yung 3 over 18 uh, kinalikyo pa para sure. so 1 over 6 tama so 1 over 6 x square okay para dito para dito sa ano dito sa unang ano natin okay sa pangalawa pala then 3 okay then ito pala hindi ito 1 Okay, correct lang natin, hindi yang 1. So dapat ano 'yan? Ah, uh, batin ni nabura. Okay, bura na. Okay, ito lalagay natin dito, 3. Okay, so minus 3. So cancel, cancel, cancel. So therefore, ano masitira? x square over 2 divided by 1 over 6 x square. So cancel si x square. So therefore, ilan yung matitira? Nangaangat si 6 divided by 2. Therefore, ang sagot is 3. So, patunayan natin yan dito sa calculator kung tama. Okay? So, ayan. Lagay lang natin yung value dito. Lagay natin yung value. So, square root ng ano na tayo? X square. Okay? X square plus 1. Okay? Then, lagay natin dito 1. Okay? Minus 1. Then, square root natin ng x square ulit na naka plus 9. Okay? Then, minus 3. Okay? Then, lagay natin dito, approaches to 0 ulit. So, 1 times 10 to the negative 6 ulit. Then, therefore, mat error. But, mat error. Okay? Bakit? Okay. So, tama ba? Tama ba yung lilagay natin na ano? So, okay. Lagay natin dito. Ang x natin is 1.0001. Okay? So, error. Bakit nage-error? Tingnan nga natin sa kalikyo ko. Baka ganun din. Okay? So, lagay, lagay lang natin dito. Okay? So, calc natin ulit. So, 1 times 10 to the negative uh, 6. Oh, mat error pa rin talaga. So, lagay natin dito. 1 times 10 to the negative 3. Ayun. Negative 3. Dapat mas mababa, po, mas mababa yung value mo. So, therefore, 3 ang sagot. Okay? 3 ang sagot sa calculator. Okay? So ayan. Solve na siya. So dito naman tayo sa ano natin. Sa number number 3. Okay? So sa number 3. So wait lang. Yan na lang natin. Okay? So start again. Start tayo sa number 3. So number 3 is all about ang ano niya is cube root ng ano. Cube root tayo ng minus pala 'to. Teka lang minus tong dito sa ano natin hindi siya plus kasi pag plus niyan magkakaroon na yan ng difference okay so zero na talaga yan literally okay so sign okay so yan yung given so lagay lang natin dito number 3 so limits ah but nawala okay so baba lang natin to okay so limits ng limits limit x approaches sa 0. So, ang ano natin is cube root ng anong, ano, 1 plus sin x minus cube root ng 1 minus sin x divided by x. x ba? yung nando doon. Okay, x, x ba yung nando doon? Okay, tama. x yun nasa given. So, ngayon, apply ulit natin yung formula neto. Okay, yung 1 plus x na nakarisa n is equal sa 1 plus xn. Okay? So, diyan natin i-apply yan. And then, yung nc2 x square. So, plus and dot, dot, dot. Okay? So, yan na natin. So, ito, simplify muna natin siya. Okay? Nang maayos. So, 1 plus sine x na naka-raise sa cube root or yung naka-raise sa 1 third, minus 1 plus sine ah, plus tuloy, minus sine x, tapos raise to one-third. Then, divide x. So, diyan, i-apply na natin yung formula na to. Okay? So, therefore, karon tayo dito ng 1 plus, ano yung x natin? Sine. So, sine x, ano yung n? One-third. Okay? So, here, anong magka magiging ano mo dito? So, minus. Minus. So, magkakaroon ka dito ng 1 plus 1 plus tuloy, minus pala yan so minus, sin tapos 1 third dito ok, And uh, x pala dito ito 1 third then, close divided by x so, here anong magiging ano natin dito, so magkakaroon tayo dito ng 1 plus sin x na naka-raise sa uh, naka-multiply sa 1/3 Okay? Then, 1. Uh, minus pala. Minus. Then, sin x. ginaya ko lang. Distribute na natin yan. So, 1. Then, plus. Sin x raised sa 3 halves. Ay, 1 half. 1 uh, one third. So, ito magka-cancel si 1. Cancel si 1. Cancel si 1. Si so, matitira is sin 2x. So, 2 2 sin x. So, matitira is 1. Uh, okay, wait. So, divide natin yan. Okay? Divide x. So, here, ano magiging ano natin dito? Magiging original. So, magkakaroon tayo dyan ng 2 third. 2 third sine x divided by x. So, alam naman natin na ang limit approaches to uh, x ay x approaches to 0. So, anong magiging value nito na ito ng sine x Divided by x. So, ito ay magiging 1. So, 2 third ang sagot natin dito. Kasi ito ay equivalent sa 1. Okay? So, ayan yung sagot sa number 1. Number 3 number pala. Okay, so number 4 na tayo. So, may konting interruption lang. So, lagay natin dito sa number 4. Number 4 is equivalent sa 3 uh, 3x minus 1, then square root ng 1, 1 plus x minus 1. Okay, so dito natin, sulat natin dito. So, x limit approaches to 0, x approaches to 0, so lagay natin dito, 3 raised to x minus 1, then square root ng 1 plus x minus 1. Tama ba yung given natin dyan? Okay, tama. So, ngayon, gagawin natin, so i-apply ulit natin yung formula na to. Okay, so ayan. Ayan ulit. Pero dito naman na sa form na to. Okay? So sa form naman na to. Okay, so copy lang natin to. 3 raised to x minus 1 divided by ano to, 1 plus x na naka-raise sa 1 half minus 1. So, simplify na. Okay? Then, apply this formula. So, 3 raised to x minus 1 then divided by ano na to magiging 1 plus x multiplied by 1 half na siya okay then minus 1 okay so here 3x ay 3x tuloy 3 raised to x so wala na siya space minus 1 divided by so ito magka-cancel to cancel sa ka-cancel to so therefore matitira is x raised to x multiplied by 1 half okay So, alam naman natin na meron tayong properties sa limits na limits x approaches to 0, a, a raised to x, minus 1, divided by x, is equal sa log ng e, a. Tama? Agree ba kayo dito? So, agree ba kayo dito sa ganitong setup? Okay, log. Okay? So, ay, nawala. Okay? It, e, e, a. Okay, so ayan yun. So therefore, itong formula na to na nakalagay dito sa taas, yung equation na, na ano natin, na form natin na 3 raised to x minus 1 divided by x multiplied by 1 half. So itong form na to is equal dito. Tama? So therefore, equivalent pala yan sa uh, magkakaroon ka ng 1 half log E3. Tama ba? So, ayan siya. So, ito yung magiging sagot mo. Pero, hindi pa yan nakasimplify. So, therefore, 2 log E, then 3. Okay? So, alam naman natin na mayroon tayong properties na once na mayroon ditong base, may base tayo dito. So, yung base mo dito is pwedeng mayangat dito sa exponent ng 3. Okay? So, sa 3, magiging exponent yung 2. So, log E, 3 raised to 2. So, therefore... Lag ng E9 ang sagot. Okay? So, ayan. So, ngayon, gawin natin yan sa mismong calculator. Okay? Kung applicable siya. Okay? So, ilagay natin dito. 3 uh, raise sa uh, x. Okay? Then, minus 1. Then, minus 1. Then, lagay natin dito yung makakapigipit uh, na value niya. So, 1 plus x. Okay, square root yan. Then, minus 1. Okay, then, yan na natin. Oh, so, ang laki ng lalabas. Ang laki. So, laki natin uh, 1 times 10 to the negative 6. So, ayan, ang laking lumalabas. Hindi natin alam kung saan dyan banda. Okay, kung 3 naman, okay, sa so 600. So, pag 2 naman, pero medyo ano na yun eh. 0.00, 0.02 na lang, 0.01. Okay? Sa so 67, hindi mo alam kung saan dyan. So, check natin kung saan talaga yung sagot dyan. Okay? Kasi pag mas exceeding to, so gawin natin dito yung x natin. Halimbawa, iyan natin dito. So, 1 times 10 to the negative, ano tayo? 10. Okay? Kung wari lang. So, ang laki ng value. Lumalaki. Habang tumataas, lumalaki siya. Okay? So, hindi natin alam kung ano yung magiging pure na sagot dyan therefore, lagay natin dito lag of E. Okay, lagay natin dito E. Alpha E. Okay, then 9. So, ano yung sagot? So, 2.9. So, ito yung pinakasagot mo. Okay? So, malayo dun sa ano natin. Sa na mga naging sagot natin. Okay? Ay, wait, wait, wait. Hindi yata naka, ano to. Okay, nasa taas, nasa exponent pala yan. Okay? So, tag na natin. Ayun, 2.9. Parehas lang pala. Okay, so, dapat, anong ano dito? 1 times 10 to the negative 10. Okay? So, parehas lang. Okay, parehas lang rin yung sagot. Okay? So, kahit ano, mali lang pala yung nailagay natin na exponent. Ginawang x minus 1. Okay? So, tama. Okay? So, applicable pa rin siya. Okay? So, itong number 4 is applicable. Walang problema. Then, number 5 tayo. Oh, si number 5 naman is limit x approaches 0. So lagay natin dito is square root ng 1 plus ano nakalagay doon? 1 plus y na naka-raise sa 4. Bakit x na to? Dapat y din to. Ito y to, hindi yan x. Okay kasi hindi mo siya substitute. Mali na yan. Okay? So dito y then minus 1 divided by yung y ano natin y to the y raised to 4 so ito hindi yan 1 kasi nandun sa problem is square root of 2 okay square root of 2 so ito Medyo, ano na to, medyo komplikado na to kung i-derivative mo to ng isa-isa. Kung gagamit ka ng L-Hopital rule. So, kasi naka-raise sa 4 na to eh. So therefore, i-derivative mo to ng apat na beses. Tama ba? Para masatisfy mo yung value ng y is equals to 0. Okay? So makukuha mo yung limits dun. Kaso nga lang, medyo matagal yun. So gamitan natin, apply, applyan natin ng derived na formula. So 1 plus x na naka-raise sa n is equals sa 1 plus x n. Okay? And so on. Pero ito lang yung gagamitin natin. Okay? So, first, concentrate muna tayo sa loob. Okay? Sa loob muna tayo. Sa loob muna na itong square root na to. So, originally, ito yung magiging form niya. In fraction. Okay? Exponent fractional niya. Okay? 1 plus, uh, naka ano siya? Tapos dito, 1 plus y na naka-raise sa 4. Then, 1 half. Tapos, naka-raise sa 1 half ulit. Okay? Minus square root of 2 divide y 4. Okay? Y raise sa four. So, focus muna tayo dito sa loob. Itong, po, itong portion na to. So, apply natin na ito. So, 1 plus. I-apply natin formula na to. So, 1 plus y raise to 4. Then, ano yung n mo? 1 half. So, divide 1 half. Okay. Ay, divide 1 half. Multiplied by 1 1 half. Tapos, ano na magiging alam mo dito? So, naka-raise pa rin yan sa 1 half. Okay. Naka-raise pa rin sa 1 half yan. Okay? Then, minus square root of 2 divided by y to the fourth. Okay? Then, next is, simplify na natin to. I-simplify na natin tong portion na to. So, therefore, sa loob, ano mangyayari? 2, i-add mo tong dalawang to. Okay? So, 2 plus y raised to 4 divided by 2. Then, naka-raised sa 1 half. So, naka square root of 2 minus square root of 2 then y to the fourth okay so ayan na siya so ngayon ang aim natin diyan is dapat hindi siya equal sa any number na halimbawa 2 3 4 5 6 hindi siya equal doon dapat equal siya sa format na to okay so 1 plus x so anong kailangan natin gawin para maging equal yan so yun all you need to do is to factor out 2 okay factor out mo yung 2, so wa, magiging 1 na dito. Then plus y raised sa the 4, then divided by 4. So parehas pa rin naman 1 half yan, tama ba? 1 half pa rin yan. Then original equation mo magiging 1 half. Okay? Then square root of 2, then divided by y to the 4. Okay? So baba natin unti. Okay? Baba natin. So eto na siya. Ito na yung magiging equation mo. So, ilabas mo to kasi may 2 dito. So, square up mo yung 2. So, square root of 2 yung nandito dito. Square root of 2. Okay? Then, magkakaroon ka dito ng format na 1 plus y raise to 4 over 4 na naka-raise sa 1 half. Naka-raise sa 1 half. So, therefore, through that uh, format, pwede mo na siyang gamitin doon sa shortcut natin. So, square root of So, magkakaroon tayo dito ng 1 plus y raised to the 4. Then, uh, uh, divided by 4. Then, multiplied by yung n mo, which is 1 half. Okay? So, close mo yan. Then, square root of 2. Divided by y to the 4. So, here, simplify mo na ito. So, distribute. Distribute. Okay, itong portion na to. So, here, is square root of 2. So, equal natin yan. Then, plus y raised to 4 divided by 8. Then, minus square root of 2 divided by y to the 4. So, cancel, cancel. So, therefore, ano yung matitira? Uh, meron pa pala dito, nakamultiply pa dito sa square root of 2. So, here, magka-cancel to. Cancel, cancel. So, therefore, ang matitira nating answer is square root of 2 over 8. Or, Multiply both side by rational irrationalize natin okay so here magiging 2 oh wait 2 divided by 8 square root of 2 so here magiging 1 fourth square root of 2 so ito yung final answer natin okay so i-check natin sa calculator kung tatama okay kung applicable ba tong naging ano natin itong formula na to okay so input natin yung value So, square root ng 1 plus, square root ulit ng 1 plus x na naka-raise sa 4. Okay? Then, minus. Ay, wait. Sa labas dapat. Okay? Sa labas. Then, 1 square root of 2. Then, lagay natin dito yung x na naka-raise sa 4. Okay? So, calculator natin. So, calc natin sa 1 times 10 to the negative 6. Okay? So, applicable pa siya. So, medyo ano, iyan na natin. I-fix natin into 9, 9 digit. So, 9 digit natin. So, 0, 0 pa rin. Okay? So, lagay natin dito, 1 times 10 to the negative 10. So, nearly 0 na talaga. Okay? So, 0 pa rin. Okay? So, ilagay lang natin dito sa 1 times 10 to the negative 9. So, 0 pa rin. 1 uh, times 10 to the negative, ano na siya? 100. Gawin natin. Oh, medyo syntax error na, but syntax error. Wala wala 100. Okay, so gawin natin 20. Oh, 0 pa rin. So ibig sabihin, hindi siya applicable para dito. Okay? So therefore, ito ang final final answer natin. Okay? So not all limits is applicable para dito sa formula na to sa calculator. Okay? kasi malay mo ito ibigay ng examiner so medyo ano tayo medyo tricky or pwede mo namang gamitin yung L hospital rule okay okay L -ho hospital rule okay so parehas lang rin yan ang lalabas diyan okay kaso nga lang medyo mahaba dito kasi ang gagawin mo dito is ididerivative mo siya ng apat na beses derivative mo to sa loob oh medyo ano siya komplikado siya di ba or ang gagawin mo mag substitute ka ng value ng ano halimbawa ito gawin mo tong ilet mo to as u so therefore ito magkakaroon ka ng panibagong value so medyo haba siya so then i-derivative mo okay pero makukuha mo pa rin yung sagot dyan is equivalent sa 1 1 fourth divided by square root of 2 okay 1 over 4 square root of 2 so hopefully may mga natutunan kayo dito sa ano natin sa topic natin for today which is the limits. Okay? So ito, other method to. Itong ginawa natin. Okay? So pin rub lang natin kung paano siya kinakancel. Alam ko hindi ito tinuro sa amin dati, pero sa kung alam mo to i-derive itong formula na to, kung saan lang galing to, itong binomial theorem na to. Okay? So madali mo na lang siya maigegets, maya-apply dito sa mga example natin. Okay, so more example to come for this uh, limits and then maybe next topic we will post uh, math math uh, problem for the differential calculus, integral calculus and all math regarding the mechanical engineering. Okay, but now we are we will focus first for the uh, steam power plant and then all subject for the power plant so that uh, we can use this one in the board exam. Okay, thanks and then God bless.